Anong gagawin mo kung ikaw ang nasa sitwasyon na ito, Goat Fam? Sa mga naglalakihang players ay ikaw ang pinakamaliit at bukod pa dyan ay payat ka nga lang kumpara sa mga well-built na katawan ng mga kalaban mo. Maniwala man kayo o sa hindi ay ang player na nasa larawan ay ang New Orleans Pelicans guard na si CJ McCollum. Ang height niya lang sa larawan na iyan ay 5'2", Goat Fam. Parang height ng isang typical na Pinoy na naglalaro as a point guard dito sa Pilipinas. Ang pinagkaiba lang ay sa USA naglalaro si CJ sa sport ng mga higante. Sa ganyang height ay paano nakatungtong si McCollum sa USNCAA at na-draft sa NBA noong 2013. Ngayong araw ay pag-usapan natin ang nakakamanghang transformation ng 2016 NBA's Most Improved Player Awardee. Dito nga lamang yan sa GOAT's Descendants. September 16, 1991 sa Canton, Ohio, USA, isinilang si Christian James McCollum. Ang tatay niyang si Eric McCollum ay 6'1 naman ang height at ang nanay niya naman na si Cathy Andrews ay 5'5. Ngunit si CJ ay merong isang delayed growth spurt. Dahil sa freshman noong high school ay 5'2 lang ang kanyang listed height. Pero hindi yan naging hadlang sa kanyang basketball career. Dahil kahit maliit lang si McCollum ay parte pa rin siya ng varsity team ng Glen Oak High School. Usually kasi sa mga maliliit na freshman ay sa junior varsity team muna naglalaro o yung team B nga ng mga eskwelahan. Pero iba si CJ dahil nakakasabay siya sa laruan despite ng kanyang height. Pero isang pagbabago ang magtutulak ng trajectory ng career niya into greater heights. 5 inches ang nadagdag kay McCollum. Ang dati niyang 5'2 frame ay naging 5'7 by the time ng kanyang sophomore season. Another 4 inches naman sa pagpasok ng kanyang junior year. Kaya nang maging decent ang height ni CJ ay siya nangang naghalimaw sa loob ng court. Sa unang game niya sa kanyang junior season ay umiscore siya ng 54 big points. Samantalang sa final year niya ay nag-average na siya ng 29.3 points at si CJ na rin ang naging all-time leading scorer ng Golden Eagles history with 1,405 career points. Dahil dyan ay hindi nakakapagtaka na na-offeran siya ng isang college scholarship ng Lehigh bilang 3-star recruit ng ESPN na may 91 overall scouting grade. Isang private research school ang pinasukan ni McCollum, isang medium-sized school na hindi naman kilala sa larangan ng basketball. Ang nag-iisa nilang shining bright light ay ang bago nilang recruit na by this time ay nag-grow muli from 6'0 to 6'3 na. Kaya naman combined with his basketball talent at newfound length ay mas lalo pang dinomina ni CJ ang kompetisyon. As an 18-year-old freshman ay nagtala siya ng team-high 19 points, 5 rebounds and 1.3 steals per game. Ngunit kahit sa maganda niyang first year ay little ang exposure at recognition niya sa scouts ng NBA. Kaya nagpa siya si McCollum na bumalik sa Mountain Hawks for his sophomore year. Kagaya ng mga previous years ay patuloy ang improvement ni CJ at isa na siya sa mga top players sa buong collegiate basketball that year. Mas tumaas pa nga ang averages niya by this time at pumunta na patungong 21.8 points, 8 rebounds and 2.5 steals per game. Mapapansin ang mataas na jump sa kanyang rebounding dahil na rin yan sa pagpapalaki niya ng katawan. Dahil ang dating payat at maliit na bata ay ngayon nadagdagan na ng 30 pounds of muscle para nga hindi na siya basta-bastang mabuli sa loob ng court. Sa pagtatapos ng kanyang college career ay isa na siya sa mga top 10 prospect ng NBA. Nakapag-uwi ng dalawang All-American Award, dalawang Patriot League Player of the Year Award at tinulungan niya ring matalo ng Lehigh ang powerhouse na Duke sa March Madness Tournament. Ang una nilang panalo sa torneo sa buong history ng kanilang school. After niyang makagraduate ay niretire ng Lehigh ang kanyang jersey number 3 bilang recognition sa mga magagandang contributions ng 6'3 guard sa kanilang athletic program. Dadalhin ni McCollum ang kanyang 24 points, 5 rebounds and 3 assists average patungo sa 2013 NBA Draft. Pinili si CJ ng Portland Trail Blazers as its 10th overall pick ng taon na iyon. Pero as always ay hindi agad binigay ang lahat sa kanya. He had to work his way up sa rotation ng Portland na merong superstar guard na si Damian Lillard. Dahil dyan ay kinailangan niyang i-spend ang majority ng kanyang year sa G League team ng Trail Blazers. Sa unang dalawang season niya ay naglaro lang siya ng total of 100 games para sa Portland at nagdala ng 6 points, 1.4 rebounds and 1 assist per game. Pero kagaya ng laging ginagawa ni CJ ay dinedefy niya palagi ang odds at meron siyang jump na ginawa from his second year to his third year. Lahat ng hard work niya ay nag-pay off dahil noong 2015 to 2016 NBA season ay nag-meet ang lahat ng opportunity at preparation niya at siya na ang naging katuwang ni Dame sa isang rising team ng Trail Blazers. His averages went up to 21 points, 3.2 rebounds and 4.3 assists per game. Diyan niya nakuha at naipanalo ang 2016 Most Improved Player of the Year Award at nagtuloy-tuloy na mag-develop patungo sa isang perennial 20 points per game scorer hanggang mapadpad sa kanyang current team na New Orleans Pelicans. Isang istorya kung paanong ang hard work ay palaging magbubunga despite sa napakaraming obstacles na dadaanan natin sa buhay. Iyan ang kwento ng isang CJ McCollum. Pero bago ka mag-scroll, Goat Fam, teka at baka magustuhan mo itong una game. Maglalaro ka lang,
magkakapera ka pa. Nandyan ang mga laro tulad ng Color Game, Candy and Crush, at ang aking personal favorite na Dragon Tiger. Napakadali ng pera dito, good fam ha. Maglalaro ka lang, kikita ka pa. Kaya kung interesado ka ay gamitin na ang aking referral code na nasa comment section. Mag-register na gamit ang inyong cellphone number kung saan merong OTP na isi-send ang una game. Maglagay ng password at referral code at pwede ka na maglaro. Madali lang din mag-cash in at mag-cash out via GCash, kaya ano pang hinihintay mo? Mag-download na ng una game at simulan nang manalo ngayon. Mahalagang paalala, gamble responsibly, GoatFam!